Hi! May baby boy tayong kasama dito ngayon at gusto ko siyang ipakilala sa inyo. Anong pangalan mo? Matthew po. Si Matthew. Ilang taon na si Matthew? 15 years old. 15 years old. May jowa ka na, Matthew? Wala po. Nag-aaral? Hindi po. Bakit hindi ka na nag-aaral? Tumigil. Wala, sana mag-aaral ka. Magpo 4 years na. Anong dahilan? Broken fam. Naku, wag mong hayaan na yung pagiging broken family ninyo ay siya ang magiging balakid sa mga pangarap mo sa buhay. Kailangan mong magsumikap. So 4 years ka nang hindi nag-aaral? Tsaka may mga lesson na. Pwede ka namang mag-ALS. So hanggang anong year lang or grade ka? Na stop is Oo. grade 6. Grade 6. Kung sakali ba gusto mong mag-aaral, Opo. sana may magmagandang loob, pag-aralin ka. Pero kung sakaling pag-aralin ka, ano naman yung pwede mong maipangako sa sarili mo at sa Sarili kanya? Isang plano ko lang is sana maayos na tong problema na dinadala ko. Kasi 5 years na to eh. Yung broken pump po. Sana po maayos na po. So ibig mo sabihin, hindi ka nakikitira ngayon kina mama at papa mo? Parang ganun na po. Ilan kayo magkakapatid? 3 po. 3. Pero gusto mo mag-aral talaga, sana. Pero gipit po talaga eh. Kaya pala. Kaya saka na lang po. Pero di bale, Matthew, di ba? Malay mo, baka may gustong mag-sponsor sa'yo. Eh di, pagka magkaganon man, kailangan maging maayos ka sa kanila, ha? Huwag kang gagawa ng hindi maganda, ha? Yes po. At siguraduhin mo na magtatapos ka. Opo. Para rin naman sa'yo yan eh, at sa magiging pamilya mo pagdating ng panahon. Pero aral-aral muna dahil bata ka pa naman, di ba? So, manawagan ka na sa mga nanonood sa atin ngayon. Huwag ka mahiya. Opo. Nananawagan po ako sa Sige lang, ano ka ba? Huwag kang mahiya. Sa lahat ng mga gustong tumulong sa'yo na Matthew. Pwede namang mag-message lang sa atin, di ba Matthew? yes po. Ayan, si Matthew. OPM po. Ayan, thank you Matthew.